Good morning! Welcome back to our channel. It's Yen here. Ayun yung masama sa vlog. Di ayaw. So, second day natin sa pag-inom ng ating collagen drink. May difference ba? Hindi ko pa talaga masabi. Pero alam nyo, parang nagpupula-pula siya. Pula-pula. Agad-agad 2 days. Wala pa masyado talaga. Come. Well, hindi ko pa talaga siya masyadong makita. OMG. Halik, come here. Ayaw niya ng camera. Kailangan ko itong patayin kasi ayaw niya. Drama kayo. Pero, tignan nyo, wala pa talaga siya masyado. Pero, maldita ka! Maldita ka! Magalit yan yung mama ko at papa ko pag ganyanin ko. Sophia, come here na. Sige, mama will turn off the camera, okay? See you later. Come here. Yeah, good job. Almost there. Here na, baby. Yeah, mama, we'll get you your breakfast, okay? So, tignan nyo muna yung aking face. Dito siguro mas klaro. Parang wala pa naman pagbabago kasi alam nyo na medyo white na tayo. White lady. White lady sa kalasangan. So, medyo na yung face, diba? Hindi ko pa talaga masabi na merong nag-change. Ganun. Tignan natin. Ito yung walang hilamos ha. Mamaya maghilamos tayo. Oh, ayan. Baka mas okay na siya kasi sa ilaw. Ganun pa din naman. Wala pa naman siyang pagbabago. Ganun. Parang puti-puti na ba? Hindi naman siya nakakaputi. Nagbabrighten lang yung mga scars, yung mga acne. Tapos yung pores, parang nagko-close siya. Nagko-close. Lumiliit siya. Kasi yan yung sabi nung isang nag-take. So, tignan na lang natin. Hinahanap ko yung yung parang plump na pinkish-pinkish talaga yung face. Kasi may nakita ako. Yung friend ko na gumagamit nito. So, as in, super tagal na. Grabe, ang pula-pula ng face niya dito. Tsaka, ang kinis-kinis. Hindi ko lang alam kung ma-achieve natin yan sa isang buong box na 8 araw. Kailangan pa ata madami tayong laklakin na Sus, grabe yung mga tagnok ba. Thank you pala kay kay Miss Alma na taga dito, nag-message siya sa akin. Meron daw ding nabibili ng mga ganun. Pero, sabi din niya, yung vinegar at saka yung sabon, okay daw yun. So, maglalagay na naman tayo. Kasi ako si Sophia. Tignan natin. So, I think, kasi, totoo din yan, nag-overwater ako ng mga plants ko. As in, inaano ko sila ng 5 minutes. Especially yung mga yung mga, ano ba nun? Orchid, binababad ko sila. Tapos siguro yung problema ko din is that yung ibang plants, 'di ba kasi winter malamig, hindi siya madaling nag-absorb yung water. Pero dati naman wala naman akong problema nun. Kasi nasabi lang ni Bana na super dami ko na daw tanim. Di ko din in-expect na galing pala yung mga maliliit na tagnok diyan sa mga halaman ko. Tama pala si Dada, no? So, mag-breakfast lang muna kami. Magluto ako ng itlog para yun na din yung breakfast ko. Tsaka kape. And then si Sophia din. Andun. Kasi may siya ngayon may therapy sa kanyang speech, sa kanyang logo po today. So, maghanda muna kami. Magbihes para mamaya hindi kami Uy, nag-jumping rope ako dito. Kasi nagulahop ako. Diba nakita nyo kahapon nagulahop ako. Grabe, 15 minutes pala yun. Ang sakit ng tiyan ko. Tapos, nung nagulap ako ngayon, parang nabugbog ba? Kasi, di ba, may mga ganun. Nabugbog siya. Sabi ko, ipahinga ko, hindi ko kinaya. Nag-start na ako, pero hindi ko kinaya. Tapos, ngayon, skipping rope. Dito ko na skipping rope sa kusina. Kasi doon sa, wala masyadong space. So, dito ako sa kusina. So, saktong-sakto lang. And then, so, yung una, isa, dalawa. Pero, ngayon, na ako. 37 na, dati 10 lang. Ayaw ko pa talagang tumalon. Pag dumating na 10 yung mukha ko, Kung nakita nyo isang vlog ko na para sumigaw na ako, parang ewan ko, 6, 7 ba yun? As in, sakit-sakit na talaga ng tuhod ko. Pero ngayon, nag-improve na siya ng konti. So, bukas, another few
jumping ropes na naman yung gagawin natin para masana yung ating ano. Hindi ko pa pwede mapakita yung aking tiyan kasi wala pa talagang abs. Pero si Maarte, kilala yung kumari ko, may abs na siya. Pinakita sa akin. Sabi ko, oh, OMG. Papunta na yung abs niya. So, pangalawang box na din pala niya ng Cryolipo coffee. So, talagang kailangan din natin mag-ano, diba? Sabi nga doon, kailangan for a very nice skin and formulated skin. Pero maganda, eat enough sleep, eat healthy. Ano pa yung nakita ko? Exercise, drink a lot of water, and then yung collagen drink at saka yung glutathione. Yan yung para maging ano, totoo naman, diba? Kahit may isang mag-missing doon, diba, kung wala ka masyadong sleep, yung eye bag mo, kahit pa umiinom ka ng collagen at saka ng gluta, wale, ganun pa rin yung mukha mo, haggardness. So, dapat, hindi masyadong 100% perfect, pero dapat combine siya lahat, diba? Drink your water, bitch. Kung si Mimi pa, drink your water, bitch. Diba? Okay. Oh, little helper. Oh, nadyo mga yabo, ani karon ba? Okay, wait, here, and then here. Yes? No, not here, Doc. Moment. Achoo! God bless you lang, ga. Nak. Okay. Press this one down. Again. Ay. Yay! Saya niya. Yeah. Be careful. You fall down. Huh? Say hi, babe. Say good morning, sabi. Good morning, tita. No! Why did you do that? Oh, what did you do? Mama. What, mama? Na! So, hindi ko pala alam na itong buttons pala dito, pwede mong i-press. Kaloka. Pag wala talaga si Sophia, hindi mo malalaman si Sophia lang. Akala ko, normal lang yan na button. So, pwede palang i-press. Yan. Say hi. Say hi, mommy, daddy. Say hi, mommy, daddy. Hi, mommy, daddy. Kiss, abi, kiss, kiss, mommy, daddy. Flying kiss. No, flying kiss. Love you. Say, mommy, daddy. Love you, mommy, daddy. Namimiss niya yung ano, yung lola niya at lolo niya sa Pilipinas kasi parang no, it's warm. Naintindihan pa ata niya kasi minsan kinukuha niya yung ano ba, yung family picture frame namin dito. So, ay kaputi sa kong wait. Tapos, inaano niya, tawag nito, sinasabi niya, Mama, Dada. Tapos, ganun-ganun siya. Tapos, sabi ko, yung uncle mo yan, yung uncle niya, si Marting Maldito, tsaka yung uncle niya na si Jurgen. And then, mommy at daddy daw. No? Sige na, eat na, eat. Just put it there. There. Just kailangan pa talaga maging difficult lahat. Stop whinging. What is that? Just arte kasi ano, ang daming mga, what is that? This one. This one. What? Yeah. Okay, yeah. Yeah, mama. Okay. Turn around. Yeah. And then press it. Yeah. Mama. Yeah, wait, anak. Ayan. Yay. You get your bread. No, it's enough. It's enough na. Cryolipo coffee. Para talaga siyang 3-in-1, oh. Wala lang. Para lang siyang 3-in-1 talaga. Tapos, super ano ng mixture niya. Tingnan nyo. Ay, teka lang. Kita nyo. Lipat ko. Tamang-tama talaga, malaki itong mug ko. Inekstrahan ko ng maraming tubig. Nasa sayo. Medyo sweet lang siya, pero stevia naman. Sabi pa nga is
Pwede to siya sa mga keto-friendly, keto diet. This is a keto diet friendly na kape. Kasi swak na swak siya sa inyong pagda-diet. Ayan. And then, yung third bread namin, so tignan nyo, yan ang breakfast namin ni Sophia, tsaka yung aking kape. Kape, mga unta. Knock. Sahig lang kami. Okay? Yeah? Yeah. May mat ako dyan, teka lang. A few moments later. So, time check, it's 11:35. So, nakita nyo yung face ko. Ano lang nilagay ko? Serum lang. Naghilamos ako, tapos serum. Ito na yung aking mukha. Tapos, yung ginagamit ko na pala ngayon, 2 days na yung collagen soap ng Snail White, yung pula. Yun na yung ginagamit ko ngayon. Ayan. Ayan, meron pa din. So, second day pa na ating collagen. Ngayon, nilagay ko na yung ating pang third collagen dito. May mga imperfections pa ko, yung mga butoy-butoy, ganun. Diba? So, tignan natin kung mag-glow ba talaga. Basta yun lang yung gamit ko. Hindi naman ako nagpa-foundation, tapos nagkilay lang tayo, yun lang. So, naghahanda na ako. Alis na kami ni Sophia ngayon. Kasi, ano niya, yung therapy niya sa speech. Tignan natin kung may changes ngayon kay Sophia. Ayan. So, sabi din doon, may isa din nag-comment na, nag-review pala din, na sa paggamit niya nung collagen drink, naging pinkish yung lips niya. So, yan yung gusto ko din. Kasi, alam niyo naman, di ako nag-ano, diba? Hindi ako nag-lipstick masyado. So, parang kasi minsan, diba, dry na yung simod natin. Tapos pala, ganun-ganun para medyo pula. Ayan. Pag palagi kang hinahalikan, mapula yung lips mo. Pag dry yung lips mo, wala na humahalik sa'yo, diba? So, yun lang. Pakita ko lang sa inyo. Kasi medyo may nakita naman din akong glow. Dito, may brut-brut din dito na konti. Hindi naman perfect yung aking skin. Madami yung mga, mga marks, ito, chicken pox yung mga malalaki. Ganyan, chicken pox yan siya. So, pakita ko lang ba kung dito naman sa natural lighting lang yung gamit natin. Ayan. Ayun kasi ma-picture-picture. Nag-picture-picture ako ba? Pag-isip ko talaga, ang pangit. Ang pangit ng mukha. Ilagay ko parang horror kaya minsan gino-joke ko lang yung mukha ko. Sophia is kumakain pa ng cereal at saka gatas. And then alis na kami alas 12. May time pa ako kahit mga 12:10. Dito maitim pa to. Tignan natin kung Tapos dito haggard pa din tayong tignan. Second day pa naman. No, hindi naman niya agad-agad. Nag-absorb pa siya sa ating mga katawan. Naglagay na ba ako? Ito na para mamaya. Third day ng ating collagen. Diyan ko nilalagay para madaling makita katabi sa vitamins ni Sophia. So, mga lalas, gusto nyo tignan yung ating Aryat. What's Aryat doing? Ayan nagkuha na ako ng vacuum para maglinis kasi nagkalat siya doon. Ayan, naka-boots pa yan, snow boots. Bigay sa kanya na kanyang ninang maarte. Snow boots pa yan. So, kumakain lang siya muna. Tapos ngayon, pugsanay na ni Ron para para ma-change ko na siya. So, before ko makalimutan na naman, ito yung frozen collagen na ginagamit ko sa ngayon. Gumagamit pa din kasi nakabukas naman. Ginagamit ko talaga to. Tapos yung drink. Kasi yung drink 8 days. Pag once na maging okay na yung mukha mo sa collagen drink, pwede mo na inumin yung isang bote ng 2 to 3 times a day. So, i-divide mo lang siya para at least may collagen ka pa din. Andun pa din yung glow. Tapos, ito talaga, hindi na talaga ito mawawala sa akin. Yung ito, at saka yung ating glutathione. Bakit ang dami? Teka lang. Dalawa pa lang nakuha ko. Normally, pwede ito ng 2 pieces sa isang araw. Pero ako, isa na lang kasi 'di ba matagal na akong minsan nga nag-skip na ako kasi nga matagal na tayong gumagamit nito. At saka yung aking high blood. At saka yung iba kong friends, may isa ako nag-collagen drink siya sa gabi tapos nag-detox din siya pagkatapos. And then sa umaga, yung kape kasi medyo kailangan din niyang mag-exercise. So yun ang ginagawa ng iba. Yung detox kasi nakakatulong talaga siya. Tsaka yung mga sabon din, nagpipil yung mukha niya. Acne yung ginamit niya na sabon, yung green.
Ayun. Wala naman talaga siyang side effect. Side effect lang, yung puputi ka. Pero sa mga morena ha, syempre, uunahin pa nila yung skin mo, iba-brighten yan. Yung isa, yung mga acne niya dito nawala, yung pores niya talagang, yung binigay niya sa akin yung picture, yung pores talaga niya, sobrang ang laki, talagang open na open. Tapos, nung ininom niya yung yung collagen drink, tapos pinartneran niya ng detox, medyo nag-ano yung face niya, na kumines, naglighten, antay na, I think, ika-7th niya ngayon. Tapos, nagpadala pa ako ng box sa kanya sa trabaho, kasi baka maubusan siya, 'di ba? Tapos, yung isa din, 2 box na pinadala ko, sabi ko, dalawahin mo na kasi mabait ka pa ng shipping. Tapos, 8 days lang yan, maubos na naman. So, kung when you're happy na yung result mo is okay na, so yung isang bote, gawin mong 3 times a day or 2 times. 3 times a day. No, hindi. Isa ngayon, divided by 3 mo siya. So, 1 bote for 3 days na. Kasi, nakita mo na yung gusto mong, result sa mukha mo. Talaga effective talaga siya. Basta. So, after nitong, yung gluta nito, meron din akong isang gluta na calming. So, tignan natin kung kung maganda ba yun or hindi. Abangan nyo, meron tayong mga eye serum na calming, yung mga lotion na pampaputi ng singit at singit lang. Mga singit-singit. Ewan ko lang kung pwede siya sa underarm. Lotion kasi. Nahanap talaga ako ng underarm na nakakaputi. Kasi lahat na ng underarm na trinay ko, hindi talaga siya nag-work. As in, super. Honest to goodness. Si Sophia kumakain pa. Meron na akong mga 20 minutes. Magbibihis pa siya. Magbibilis naman ako magbike nito. No? Our bahay if Friday is talagang gubot. Si Dada din. Kawawa din. Kanina siya pa yung nag-deliver ng ng collagen drink. Kasi kahapon hindi na kinaya ng oras. Tsaka umulan. Tapos na-late si Dada kasi na-overtime. So, sabi ko sa kanya, papasok sila na 8:00, hindi naman pwede ako maagang gumising kasi may Sophia. No? So, kung wala sa ng baby, hindi na tayo maano-ano si Dada. So, pasalamat na lang tayo, mabait si Mister. Mabait. Kausap ko pala si Inday Val. Sinabi ko, kasi nagtitingin ako ng mga gamit ni Sophia. May mga lampin pa ako doon. Ibibigay ko sa kanya. Kasi, 'di ba, magkaka-baby na si Inday Val. So, isi-send ko sa kanya. Nag-aabang na lang kami kung anong gender ng baby. Para, may dumating sa sakin. Para malaman namin kung kung pwede ko ba ipadala yung mga ibang baby girl stuffs ko na meron pa dito from Sophia. May tao. Kapitbahay pala. Tignan nyo yung ating baby. Hi, baby! Naka-snow boots. Hi! Alis na kami. Jacket na. Where's your jacket? Yeah. Do your jacket on. Here. Yeah, that's mama's. This for you. Naway na yung OOTD. Naka-snow boots na. Ang init-init. Kasi sayang bigayan ng ninang niya. Suotin namin. Diba? First time pa niya yan masuot kasi yung snow, sabi ko, handa na kami. Walang snow. Sige na. Pia. A few moments later. So, dito na kami sa park na malapit sa Logopodis niya. Para mag-play naman ng konti kasi good job si Sophia today. Yeah? Wait, mama help you. Because Sophia is so good today. Wee! Okay, swing! Swing! Wait a minute. Swing! Yay! No. Okay. No. Hmm? Where are you going? Sus, kalapok, eh. Not in the water, okay? No. Gusto niya talaga sa tubig, oh. No, not in the water. Agay, we go home. Gusto jud, oh.
Ew. No, no. That's a branch from the tree. Throw it away. Throw. Ew. Throw it. Yeah. Throw it. Yeah, very good. Saya-saya niya talaga. Minsan lang kaming magpasyal din. So, wow! Enough na enough. Uy, kapo yun, Jude ni. Yeah. Wee. Where are you going? You. No, no. No, no. Here. Slide. To the slide. So, papunta na si Dada. Nag-text na siya. 15 minutes ago, 20 minutes ata. So, malapit na yung dumating. Lulutuin ko na lang yung ating beef. Parang haggard ko today, Parang beef. Pag nag-side view, yung mga eye bags ko talaga. Beef na steak ko lang siya dito. At saka, mushrooms. Ay, luto pala ko ng konting fry siguro. Ano ba yung gusto niya? Di ko kasi alam minsan gusto niya. Pero yan naman si Dada. Hindi naman yan siya namimili. And then, nanonood ako ng, ang tawag nito, review dun sa ano. Kasi hindi ko alam yung product. Looks or organic. Binibenta ni Inday So, mga momtrepreneur na tayo dito sa Netherlands, no? So, may tinitignan ako ng mga review. Pag nagustuhan ko, or na-try na ni Inday itatry natin. Pero more on the hair siguro yung aking itatry. Kasi kailangan ko talaga ng, yung parang hair mist, chuva chuchu. Kay ano pala yun? Kay Anaki. Kaya siguro maganda yun siya. So, magluluto na tayo. Sa akin is, kibiling. Yung, ito yung, sikat dito sa Netherlands. Masarap sana to pag fresh. Pero yung Lidl product naman is wala siyang problema. May sauce na siya. Ito lang yung akin. At saka, salad. Salad ako ngayon. Nakahanda na yung aking, yung aking frying pan. Kibiling lang ako. At saka fries ata. Lutuan ko si Dada ng steak para naman magandahan siya. Para ma-energy, oy! Kawawa naman yung asawa ko. No? Hey, Dada's coming. Ha? Agad-agad kumuha ng kumuha ng upuan. Kasi dyan siya tatayo. Yeah, you need to stay away from Mama. Because this one is going to splash. No, come here. Give it to Mama. Tingnan niyo siya. Oh, siya thank you, nak. Ayun, yan ang trabaho niya. Ayan. Hold, Mama. Okay? Hold, Mama. Yeah. Okay. Ito yung steak ni Dada. Yeah. What are you doing? What come? Mama is here. Okay. What ew? Kaarte. What ew? That's fish. What? Nawalho naman eh. Binigyan ko ng plastic na kutsilyo. Okay, give Mama. Okay, slice it then. Mushroom. Go left and right. That's, turn it around. Yeah. Say hi. What is this? Mushroom. Mushroom.
Keep na the other one, please, Nada. Keep the plastic and this one in the fridge. You ready to eat, na? She wants it alone. She knows what she's doing. Left and right. Na, let's eat na. Kain mo na kami. So, inorderan ako ni Dada ng box para sa ating munting negosyo. Teka lang, anak, kaya gusto niyang buksan. Mama, help. Yeah, like that. Close it. Just, alam niya talaga pag may mga boxes na ganyan, delikado. Kasi bubuksan niya talaga lahat. Kaya akala niya, gusto niya malaman kung ano sa loob. Akala niya mga toys niya. Okay. Yeah? What is that? This is for Mama. Huh? Open there, anak. The other side. Ito yun. Ito yung ano ko. Para magkasya yung ano, yung sa collagen ba na bote. Kasi mahirap post nang walang box talaga. Kaya additional din to. Tapos yung papel na in-order ko, hindi pa dumating. May papel din ako na in-order. Wow! Okay, ayan na. Yan yung box. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.